Guys, ready ka na ba mahulog? Ready na, saan na ako ma-fall? Hey, what's up? It's me, Princess Nicole. And for today's video, we're here in Disneyland. And right now, guys, kakarating lang namin actually. Ano ba mga plan natin? Tatry namin lahat na ride. Sana kayanin ng line kasi medyo maraming tao right now. Sana natin kayanin ng tiyan natin. Nag-Bonamin naman kami. Nagdala ko ng sweater kasi sa gabi medyo malamig. Pero right ng umaga, sobrang init pa. As in. Pero not super init. Like, unlike sa Philippines, ang init talaga. Yung nakakapasa. Ito okay lang. Maaraw pero mainit. Pero hindi sobrang init. Ang gulo. Nicole, dadaan ako doon sa may upuan doon. Tapos dito ka. Dadaan ako, naggagana na ako. Hindi ako Hindi ka ba sisitahin? Yun yung technique nito. Let's go. Ha? Saan ka nadaan? Sa likod niya. Mag-smile ka. Smile. Mini, harap ka naman dito, Mini. Mini, harap! Ano ba yan? Wow! Okay, so ngayon pupunta na kami sa Adventureland. Ito yung una namin dinaanan. Wala kasi kami mom, so pahala na umaligaw kami. First ride namin is Jungle River Cruise. Ito yung kapatid ni River. River Cruise, itutur lang kayo. Tapos wala may mga props na or something. Ate, ba't ka pumasok sa English? May intindihan mo ba? Actually, dapat na Filipino. Oo. Hindi sila exclusivity dito. Ano ba yan? Mga nag-start na ganito siya. Ano din naman din? Okay, so next location is Toy Story Land. Actually, nakita namin si Woody, pero naiyakan mo ng picture kasi hindi siya gumagalaw eh. Doon kami sa parachute kung sakay lang kasi, or doon din sa dome. Guys, paakit! Gato pa! Para sa to! Kala ko ba sisigaw? Guys! Hindi kagi masarap. Okay naman siya, guys. Pero ang sakit lang sa tiyan. Okay? Joke na! Ano ba yan? Baka ako end of the world na eh. Ito ba na tayo? Baka sila magbubukas niya. Hindi, ito. Ba't di ako makalabas? Ito pa, hindi ko. Kinabahan. Okay, we're done here. How was it? How's the ride? How's the ride, everybody? How was the ride? Is it good or what? Tsaka ang taas din pala, guys. Basilio. Oh, mamaya ka na daw. Mamaya ka. Isa sumukay sa akin. Article 184.
I am not liable for any damages. Para ka na sa temple run ate. Jump! Here we go, here we go! Ang saya kasi walang pila. Buti na lang konti yung tao. Eto kayo, Peto. Safer doon. Wala safer doon. Dali, kaya mo ba? Ay! Ay, di na ako nahulog. Adi, hi kayo dito! Ano nakakapagay? Nakatalikod. Ito na, exciting part. Mahuhulog kami dito guys. Ready ka na ba mahulog? Nasaan niyo ako ma-fall? Ayan na! Okay, so magta-try pa kami. Uuwit kami dalawa ni... Kamusta guys? Kamusta? Okay na yun, okay na. Ayaw na nila! Bye-bye! Pero uuwit kami ni Casey. No reaction challenge. We survived the downfall. Downfall! This is the last part. Okay guys, so ngayon, it's time check. It's 2:44 p.m. Super init. As you can see, pawis na ako. But kakain na kami kasi gutom na kami. Lunch na namin to. Late lunch na naman. Dito kami ngayon sa Tomorrowland. So tara, bukas na kayo pupunta sa Tomorrowland. Disposal, trash, basura. This is our first meal. I think pork chop to, right? Yeah, baked pork chop. One set is cost like 150 Hong Kong dollars, so that's roughly around 900 or 700 For one? for one meal with drinks. I got you the drink, okay? Okay. Rights pala. Our second meal. Woo! Chicken, fried chicken. Nice. Oh, go. Ano ginawa mo, ma? Yan yun? Wow! Lumaki si Mickey Mouse eh. Okay guys, update. It's 5:59, mag-6 na guys. And bibili kami ng popcorn for our merienda. 45. So that's 300 something. We got the popcorn guys! Go, Nicole! Nicole! Hey, Nicole! Okay guys, so sasakay muna kami sa Space Mountain. Update namin kayo if kaya namin to. Let's go! Asan? Ay, tataka ako. Okay, so update. How's the Space Mountain? It was good! It was good. Malamig din kasi tapos pero if hindi mo bigla ako nag-grade, di ba? If I can change something about that or I can improve it, Yeah. I put light. Yeah, super Even though the theme is space, much better if there's kind of light. Kasi mali pa, wag yun na improve.